pa, pero di ako nag-Ash Wednesday. Pwede naman. Ano to, parang biniyak. Ha? Isang puno, parang biniyak yung taas niya. Parang bilat, no? Oh, parang, uy, naka-live ako, ay. Sarap ng botchi, no? Oo. Wala ba? Bili sana kaming tinapay. Pinadaanan namin yan. Ay, ito gusto ko. Sabi ko. Sabi niya, ako din. Tapos, hindi, yung siopaw mo sana ay Ay, yung muna. siopaw. Tapos nung lumapit ako, gusto ko to. Nabili na nga ako. Sabi niya. Nag-order na ako bago pa siya nagsabi. Lapitan muna natin yung bulaklak din. Say hi ka muna. Ay, master. Ayan ang master namin dito. Shoutout sa lahat. Team Brave, Isahin na lang yahoo! pagkala ba? Video muna kami, guys. Lipat lang. Video dito sa Cherry Blossom here at Tinshuiwai Park. Say hi. That is a Spring and then this is Riz J. Hello Rocco, my friend. Good morning. Hey Rocco, good morning. Welcome to my live. That is our friend. The one wearing gray is Riz J. And then the other one is Shea Spring. Say hi to the camera, guys. This is Riz J. Buenas tardes, mi amigo, mi amor. Hala. Ano yun, nakasunod eh. Nakasunod yung ina. Nakasunod. Ayun ang nakasunod. Akin na nga yan. Akin na. Ang cute na. Oo. Thank you for dropping. Rocco, #1 supporter. Thank you so much. My Rocco. Ha? Nakatambay na nga kami. Ano bang ginagawa namin? Hindi. Lilipat kami doon mamaya sa may maglatag puno. dito. May nagtatambay dito. Mamaya nga. Cherry blossom here at Tinshuiwai is already bloom. Okay lang. Binablog lang namin, mamaya lilipat kami. Lilipat kami doon. Masyadong Open dito. open dito. Doon sa may puno, doon kami nakapwesto, kaya lang nagbi-video kasi kami nito, kaya lumipat. Kawawa naman yung apple. Uy, parang pinatan. Nilagay talaga Tinago doon talaga. sa tatlo. Bakit? Hindi, tinitingnan ko yung ano. Si Rocco. Yeah, Milady, good night. Yeah, good night, Rocco. Sweet dreams. Good night sa kanila eh. Ayaw nga, gabi na. Mexico. Hasta We are the- mañana. Hasta mañana, mi amigo. See you tomorrow. 23. Ay, lapit ko nga eh. Six viewers, hello. Mayang. Mayang, thank you so much for dropping in. No, I'm here in Hong Kong. Mayang. I'm here in Hong Kong. Well, I'm fine. Thank you, 9 viewers. Yes, yeah, no, so nice place. Face hidden because I just want to flex the cherry blossom there. You want to see my face? Sabi eh, lilipat na. Tapos ano Ah? lilipat. Dala ko pa yung bag ko. Yun na lang. Di pa pala. Ang sakit ng ngipin ko.
Mag-lipstick muna ako. Ay, bago ko ipakita. Lipat ko dito. Sa may lipat. Botalab. I'm married, of course. Okay. Hi, Botam. Botalab. Botalab. How to pronounce your name? Botalab. Kalalabas mo? Okay na yung ubo mo? Yeah, thank you. First bloom. Face reveal? Okay. You want to... Hi! It's Hagato. So cute. Haggard face. So it's called. Yeah, I have 4 children. Why you are... My family, yeah, 4. My family is in there in the Philippines. I'm just alone here. What wolf cat? What do you mean by wolf cat, Mayang? Thank you, 7 viewers. Oh, see. What kind of... I don't know that wolf cat. Eleven viewers, hello, good morning, blessed Sunday to all. Nag-almusal na bang lahat? Ako nagkakape pa.
Have a coffee here. Just part-time. Today's my off, that's why. Oh, do it. Japan is a nice place too. Yes. No, not all of them. Just only one. No, thank you. Tell something. Good morning. Have a nice day. Cool, because it's cold here, that's why. Yeah, I have many friends here. They're taking a video on that cherry blossom. Hello, editor. Thank you for dropping by.
Yeah, I live here alone. Sarado pa. My kids are in the Philippines. Sarado yung toilet? Ah, maaga. Bakit? Alas 10 na eh. Linis. Ah, naglilinis sila. Maglala po ako ng tissue. Tissue? Meron pa dito, konti na lang kasi naubos na. Pero okay naman na siya. Hindi siya yung masyado. Naluluwa ko na. Kagaya nung na, tigas-tigas na ang hirap labas. Kaso yung antibiotic ay yung gamutan ko 4 days lang hanggang Monday. Sana gumana nung You want to have some friends here? Editor. Ku Jane, ang hirap naman bigkasin pangalan mo, bebe. Paano ba yan? Jen Mix, hello! Mega mega love shout out! kaya to. Thank you, Tusok Trust, thank you, Jen Mix. Thank you so much. 8 people in the house. Thank you so much. A very happy, blessed Sunday to all. Yeah, you're welcome. You're welcome, Jen Mix. Thank you so much sa pagpunta po. Arizona sky, burning in my eye. Maganda ka. Oh, yeah. Thank you so much. I am maganda. Thank you so much for that word. Oh, really? A Filipino? Oh. Oh, see. Our language is easy to learn. That's why. Totoo po yan. Yan yung cherry blossom. First bloom po. Okay. Jane Mix. Kaya ako siya flineflex kasi first bloom ng cherry blossom namin dito. Gusto mo ilapit ko? Ay, nandun pala ang wifi. I-zoom natin. Opo, totoo po yan. Oh, where's your friend? Opo, meron po. Mas maganda pa kapag lahat sila mamukadkad. Marami pa dito sa likod ko pero wala pa siyang ano eh. Yun lang sa unahan ang namukadkad. Oo. Why you don't want a married a friend? Mayak? Ayaw niya daw. Saan na si Elnor ibigay? Ha? Eh, yung ano, yung NSA, sinayaran nyo. Tayo naman na nagtituro. Mais ka. Sa TV Ako ako. dala yung Yung alin? stand. Oh. Okay.
11 people, hello. Oh, so you're looking for just not a friend, more than that. That's why you're looking for a single friend, Mayak, is it? You look at me and babe, I wanna catch on fire. For now. Oh, okay. They're busy taking a photo there, taking a video. Okay. Sure. Saan na yung mga ano? Ilalabas mo lang? Maambon na, may sombrero ka? Ulan lang tayo dito. Kaya nga may ulan ba talaga? Oo, ulan ngayon. Sabi ng amo ko. Mabasa, basa tong ano mo, basa tong balik mo. Daan mo lang sa gabi. Ambon nga. Have a little bit shower. Maambon eh. Basa na nga ko, oh. Mupo ako dyan. Basa dito sa ano. Diyan na lang tayo. May ano tayo. Punta ka muna doon. Ikaw ang may sakit eh. Punta ka doon. Mga gamit. Hindi, wag mo na intindihin. Hoy, ambon na. Have a little bit of shower, that's why. Hoy, asan man ang mga Inglesero? Ay! Sino yun? May... Naghahanap daw ng kanya na single. Sino? Ayan, hindi ko alam. Saan na pa. Saan na si Abby? Muna na? Pinaano ko dun kasi. Saan tayo? Sa dati. Sige na, lakad na. Andiyan ka pala?
Dito maulanan dito. Parang ang ulan yung buo. Di kaya lalakas? Di kaya lalakas ulan? Parang ambon-ambon lang kayo, no? Ayan, 9 people in the house. Mega love shout out. Ayan. Ayan guys, so ang ano. Today we're taking picture. Hi Piggy, how are you? I-continue ko. Because now it's about to rain. How many people there? The one we went last time to have lunch. On the food. I will go to the toilet. Okay. Saan ba ako? Ikaw, basta ka sa pwesto. Magkadikit ang ating pusod. Ayaw ko nga lalayo sa'yo eh. Hello! Very nice with the chairs, things like that. I hope here they don't want to disturb you guys. Minamahal. Yeah. A little bit shower, that's why. Just the video and then put music. Background. Background and then Filipino meaning that you're in Hong Kong, Filipino Hong Kong. Yeah, we are music lover. Ilocano music, not Tagalog. Minamahal. But sometimes we have 1,000 views like a big event. So, this one morning. It depends on the views. On the views. So more viewers, more earnings. Saya lang. Elder also have this. This is my earning. That's good. Just like you just do some little video and then you will earn a little bit. Bog lilitaw ang buwan at araw. Uy, dinig yung music nila. I-mute ko kaya to? Hindi dinig. It depends on how you edit. But for me, while I'm working, for example, before I start my work, I will set my Laan lamang sa'yo. well, if it's converting or editing or uploading, I'm doing my 5 viewers, hello. 6 viewers, hello. editing and work at the same time. Yes, you need to. If you want to earn more, you need to. Excuse me, I will go. Okay. Because from church until now, we don't sing it. So all of you went to church this morning? Yes. Pas. I studied with Agnes. Agnes don't know to do well. And Sherry. So when I see them like this, Agnes she's okay. Study. Yeah, whenever I see her, she's fine and study. Now she's not feeling her recitation. Okay.
Hindi din. Excuse me, what's your name? I'm Nancy. Nancy. Oh, I'm Nancy. Nancy. Nancy also last week. Yeah. I just want to give you this information. I know you go to church, and then a lot of people still wondering who really controls the world. Yeah. In your opinion, what do you think? Is it God, humans, or someone else? Wait, because it's which one? Yeah. So who do you think really controls the world? Do you think it's God, Yeah, of course. human, or someone else? God. So you think it's God? Yeah. It's nice that you go to church every Sunday. 7 viewers. Hello. 7 years? 7 viewers. Ah, good. Maybe you've read this in the Bible? It I don't says have here- Bible. Ah, so it's here printed. The evil one controls the whole world. Have you ever thought of this one? Or have you ever heard of this one? Which one? The evil one controls the whole world. Yeah. So do you think that evil one is God? No. No, that's right. So if you're interested, I can leave this with you and then you can go and check on the website to see more how we can get closer to God, because God is the one who can really help us in times of distress, including when we're having like difficulties, financial ones, family wise, health wise. Yeah. Would you like to read more about this one? No need. Okay, that's fine. Yeah. Thank you so much for your time, Nancy. Yeah. For viewers, hello. Nakita nga nag-vlog ako. Asan sila? Bakit? Bakit ba? Maliit ng bricks. Sa pipi. Ay, kaya may water point. Hindi naman yan. Wax. Di na ship ka na ako. Wala kasi silang brad kung buo. Tanan na niya. Nice man ka rin. Pero mas paduol-duol tagamay next time kay blurred ang sa likod na. Pag-picture pa tao sa baha. Nakatanan. Barbecue pa kung go din. Alam mo, wala ko diri eh. Wala ko niya. Ay, ari na. Ari na. Si Hani din, nag-starry ini sige kay message kay sa tubang. Grabe, 35 photos sis. Ano pa lang yan? First picture pa.
Galing LTRT exit. Pag mag-LRT, LRTR. Diyan sa... Galing Nangyari? Ay, Exit, exit E, no? Alin? E. yung papunta dito ba? Oo, Tapos exit magte-trend, FCE. FCE1. E1. Yung may escalator ba yun? Oo, escalator sa kaliwa. Tapos 751. Hindi, 705. At 751. Hindi pa ako nag-ano sa'yo. Hindi pa ako nag-view. Need pa ba mag-top up ng LRT? Oo, kailangan. In, out, kailangan mong mag-tap. Grabe si Rocco pagka mag-premiere buong gabi. Oo. Papa ko, birthday niya sa... Nag-iyak ako. Ay, pa, happy. Hindi mo natin sabihin mo, exit E1 nga. Isa lang naman yung tren na dumadaan doon. Kaya nga, first time yung sasakay ng light rail, baka hindi niya matapak. Yun lang. Hindi sabihin mo lang, mag-tap siya. Meron naman doon yung orange sa yung green. Tapos baba na lang siya dyan sa gitna. Hindi na siya, Kaibigan mo? Oo, lamit ko sa ano. Grabe, papaturo siya ng white tea. O tama, dito si LV. Sabi niya, Kasi mamaya may kuskus siya. sabi niya, ang tagal-tagal ko na dito sa Hong Kong, pero hindi ko pa napuntahan dito. Yung kabuhay na. malayo kayo na daw. Malayo kasi, yung mga falls, yung mga pool. Hindi siya pwede ano. Parang lumala yung ubo ko. Hindi, lumabas kasi. Kaya parang sabi mong lumala kasi lumabas yung plema. Ano pag, Sinailan ano? buti na lang sa gawin mo, meron siyang pampatulog. Hindi ata. Talagang bagsak ako, wala na akong maramdaman. Hindi kasi naka-volume. Naka-low yung volume. Kasi kapag nagsasalita naman ako, sumasagot yung ano. May dalawa pa. May dalawa. Kita kasi ako. Iyan na yung tayo mo. Masakit yung mamili mo ahal. Day of mood. Na-like ko naman na wag mo panoorin. Oo, kasi parehas. Thank you so much for dropping. Sabi niya, hindi siya paalam Palit, lang. palit sa ano, sa... Chinese New Year, first day. Kapasok siya. Pasok siya. Hulog ata. Ayun yung pag... Pangponi mo eh. Feel sleepy. Nakakantok eh. Tulog tayo. Wala yung kalbo. Pwede bang mag-like sa sariling wife? Hindi ko alam. Hindi ako nagla-like eh. Mag-like din kaya ako. Like, pwede. Tutok mo sa iba. Tutok mo sa mukha mo. Ang ganda ng bulaklak doon, oh. Tingkad na tingkad yung pagkapula. Orange na. Orange pa, orange ba yan?
Kahit walang ano, kahit walang viewer. Silent live lang yun. Lamig sis! Lamig na! Pati may ka ng jacket? Ano kaya to? Apat pa. Tapos, dalawang ini. Sabi ko isa silent ko, hindi ko naka-silent. Silent live, sabi ko hindi nga pala ko silent. Let's try! Tinitle ko silent live pero naka-on yung mic. Ayan, may laman din sis, mga plato. Hala! Sa bag ninyo. Ayun, nalipat mo. Wala ba tayo tissue? May tissue ka dry. Andiyan ka ng kay Dito pa ako dito. Sabaw, sayang. Ayan ang anak ko ay. Siray sa Napansin na naman. Kay saray sis. Alam na tatawag ako, papatayin. Bakit ayaw mong tatawag? Isa kanina pa Ay, isumbo ako. Magagalit siya sa papa niya. Hindi ka kasi nag-cellphone. Kasi nakalag. Day, na kay Rice, Day, ana? Gusto niya doon sa kabila. Sa gubid. Pag nag-ano ko ba talaga nakikigas talaga kasi sa ano lang yan, ibigay kay tata. Tayong sakit ko, mag-ganda hawit. May mabasa siya. Ay, silihan. Nag-video pa doon, mag-alat on sila yung live niya, naka-kami ng 11. Ano lang naman daw yun? Kanta. Nakapalit ko gato, di man ko. Abdel mo pa isang adlaw mo ginagawa mo dahil ano wala. Ara dito sa o. Unya na ako na sige. Palilit. Ay, kuha mo. Ayan, wasa ito. Ipanong sa kapatid. Ibutang siya sa iyong bangko. Balik na pag sa. Ko balo. Ay. Mana, do na pala.
naman namin. Kahit ano, kahit buhayin mo lang siya sa short, di ba pwede? Sayang ang video mo eh. Meron pa naman naka, yung section mo naman. Tsaka yung time ko. Malaking gamit mo naman. Dadagdagan mo ng Kasi i-check din yun. Tapos mag-delete ka rin ng thumbnail, magpalit ka ng title. Itong nilalagay mo, i-delete mo lang ulit. Kasi babasahin ulit yan ni Lolo. Kahit short lang. Emil Simple, hello. Thank you so much. Thank you so much for dropping by. sabay tayong nakawala. Happy Sunday, happy Sunday. Meron ka ng jacket. Simple Vlogs. Asan na tong pinsan ko na to? Ali. Hi. Ali, hi. Hindi, nandun pa. Magla-live daw siya. Naka-live. Silent live lang. Naka-silent live lang yung sa akin. Walang view. Walang viewer. Lagi naman walang viewer. Ano yun, may mga kanta na? Nakaset na? Kasi nakaset na. Automatic na sa lalabas? Di ba may makasave tayo mga files na nakanta? Kasi nga eh, di ba maririnig? Nasa park Simple. Dito kami nagtatambay kada day off sa Tinchuyuay Park. Doon sana sa sa likod, piniflex ko yung cherry blossom kaso umambon kanina kaya lumilin kami dito sa ilalim ng 7 viewers, hello. I-on ko yung ano ko para yun din yung music niya. Sis Miriam naman. This time, ikaw na naman. Lagi na kaya. Sige na. Sis Miriam, sige. This time, ikaw na. Sige na, this time, ikaw lang sa Ako mag-ingay ako. Wala akong viewer kapag ka naka-silent ako. Wala ako naka-silent na lang. Saglit lang naman to. Alipay. Nagsalita mo niya. Ayun, nagsalita doon. Nag-echo. Hindi, naka-on ka dito sa isang phone. I need somebody to heal, somebody to hold. Kuha nga ako ng uniform. Sali parang gusto ko yung kulay. Kahit hindi ako maglaro. Nakaharap naman dito. Limutan ko na, paano mag-brace ito? Wala. Okay na? Bird. Ano na ba ito? Naka-play na ba ito? Ayun na ito, naka-play na. Yan, may happy birthday. wala kang kandila. Ay, kanang puro. Puro talaga. Ay,
Hello, Ali all. Ali. Picture tayo, guys. Happy birthday! Anak! Ay, yan na itong partner sa shop. Happy birthday! Last time na ito na. Hoy! Mag-shop na ka, madahali ko. Si Awas, wala ka. Oh. Tapos, number 1 ang natingog gayo na. May birthday celebration sa kapitbahay. Happy birthday to you! Wala naka-live ako ah? Wala. Birthday pa! Palpak eh. Aliwan, usod! Happy birthday to you! Kasi pag naka-live may red. Hindi nga naka-live. May ambulance doon sa ginto. Saan? Blow! Blow! Like nyo lang daw. Isang oras lang. Like lang. Isang oras na lang. Siyang mo, ni pa ka sa LB siya, kasi LB sa Illinois. Grabe yung isa kanina. Nakita niya, nakikiusap ako, nakikipagkwentuhan ako dito. Lapit siya talaga dito. Bibigyan ako, babasahan ako at mag-question. Oo. Nakita niya na busy ako dito. Nagre-response ako. Tingnan, hindi ako binasahan, nakikipagkwentuhan. Ihi na ako. Pagbalik ko, Sabi ko CR ako, tapos pagbalik ko, sabi ko, gusto natin mag-usap. Ayoko na niya. Thank you. Buwak ko salita pa. dinig lang ito. Tingnan ka nakapikit na lakas. Set. Kasing patawan. Tinodo ko yung volume. Tinodo ko yung volume na naka-headset pala. Ilay ko nga, kaate na. Nakalive naman si She. Ayun na nga, 1 hour lang yan, sagad. dinig ba? Dinig yung ano? Dinig talaga siya. Tinabi ko na dun eh. Ay, na yung live mo, Tinans. Hindi ko pa lang. Oh, nakat ka. Yung kay She. Pwede ba yun? Double purpose eh. Kaya tinabi, may tugtog, may live. Hindi siyang patawanin ay. Tinabi ko nga doon para ka ako may tugtog eh.
Marami akong ginakain. Pinianin na ko mo ako. Ibot ako sa akong kapit. Mama na ako ba? Sa park. Sa ano, sa customer service, ibalik sa GC na. Mama. Salamat sa mo lang ng kanila kami. Bumal lang yung masaya-saya ang kono. Sandwich best. Tugtog na lang. Balik ka dere. Saan siya banda? Dere sa park. Katong doon sa lake dito ka katong CR, atong bagong CR nga gaayo. Thank you sa sagad. Ouch, sarap. Na may papalit. Pa doon sa lake. Baka natin palik-lake diha. O paingon lang para ano. Ay, dere. Nael ko na ka. Naunta. Maraming rice, maraming itlog, tapos sardinas, snack. Antayin natin si Christy, undawin natin. Lumabas sa success? Undawin na din siya. Kala ko mag-one shot. Sabi niya. Mag kamate? Saan siya banda? Maraming kanin si Ito, maraming kanin. Maraming itlog. Ang dami pa ba eh. Tapos may sardinas. Pabili na lang ng ano, ng talong. Hindi ko na mga uyak. Sige, lulaton ka na mo, En. Magdali. Ilan? Christy. Tawagan mo. Okay, bye-bye. Saan ka banda? Nakakaantok, guys. Tapos nakakantok pa yung Kaya nga, sarap patulog. Gusto kong pumikit kasi yung gamot. Sa rin natulog ako kanina papunta yun. Ito yung ano yung isang tinabi ko doon na bago din na binigay ni kapatid ni Amo. Diba nagdala ko dito ng mga damit dati? May ganito pero ano siya parang tinabi ko doon bago may tag pa. Antok talaga ako, promise. Wala akong viewer, zero. Hi, Ali. Asan si Christy? Nagpabili ka? Sinabi ko kaya ano kay Chef. Sinat yata niya. Kung may talong na eh. Open na yun ang ano, sa registry sa may airport. Doon siguro sila. Do like Ali. Thank you. Nangaga nila Hindi ka pa nagtamsak eh. Yung viewer ko ng mga... Ay, wala na. Surrender na itong bag ko eh. Hindi ba pa ngayon ganito mo, hindi mo pa nga nag-ano.
Wala na yung mga songer. Kinuha ko. Kasi akala ko. Tsaka na tayo sa Chinese New Year lalaga. Dami nating 500. Kasya kaya yung 500 ko sa November? Ay, November. Layo naman ng November. February pala. May ano ka? May Thank you so much. Ah? Wala ako. May natubig? Meron. Nagtimpla kami ng kape kanina. Hello, Los Gak. Thank you for dropping by. Guys, Hindi ata ito. Ang bag? okay. Mga yan, doon sa loob. Kape na lahat. Nagkape kami kanina. Lahat ng Tingnan mainit. mo sa loob, meron yan siya. Ay, oo, kasi kay LB ang Sabi mo, nagpaalam ka sa bag. Wala na. Walang tumbler? Wala. Ito ata yun. Yun, good afternoon. Ano kung meron siyang, di ba madalas siya may dalang malaki? Kay LB yun. Nasa likod ni LB, hindi niya, kasi diretso ata yun, magkuskus. Wala ka bang mainit? Di ba glass pa yun sa LB? Ay, Alauna pa. Alauna pa yun. Wala akong dala eh. We feel cold. El, magkape tayo. Hindi ba pupunta sa inyo sa Dahil mo sa Hospital. Ngayon sa kanaligo. Ali. Mainit ka pa? Saan sa LB? Saan? Diyan sa Cherry? Nag-chat ka kasi, Christy? Oo, sabi niya okay. Kasi daw, pinchiway na siya. Galap siguro siya doon. Baka maagang umuwi. Sabi ko, pabili daw si Titin talong siya, okay. Saan ka pa banda? Sabi niya, pinchiway na ako. Sabi mo park and shop, baka mamaya bilhin yung fresh na talong. Kainin niya. Sa babang kakain nun. Sorry. Tapos saging sana, bayaran ko. Ikaw, Bayaran ko. Sabihin mo, bayad, nandito lahat. saging, din daw. Wala. Ulang to. Kasi kapag ka Park M Shop siya, masarap. Meron makapili siya doon. Amyoning. Stop ko yan ng 12. Edit na ako para makano. Naka-edit sana ako, 3 kuko nag-umpisa ako. Ay! Sa sunod mo. Paano ba gumawa ng Sa katamaran ko talaga as in. Ako, tatlo, Pagawa nga ko. 4. Siya! Sakto si Eldor. Eldor. El, pahingi ng kuko, El. Halos pare-pare. Tapos yung isin niya sa akin, isin niya rin kay LB. Parang same yung kuko namin. Parehas nga lang yung ano ko. Ay, wala akong frame ngayon. Kasi wala akong maisip ba? El, kuko, El. Kuha ka ng video doon. Parang Luzon. Ayan, araw na, gaganda na yung ano. Pag umaraw, bibidyo ulit ako doon. Pag may inog at maganda. Okay, okay. Kasi dumaan kami sa kamo, walang tinog. Sa Lockwood. Sa Park and Shop kasi makapili ka dun. Parking siya, padalas talaga hinog. Mas masarap pa saging. Saging. Oo. Ay, di mo kaya pag nag-ano kayo
Christy sa Pico. Christina. Pigwa, pahingi yung tubig. Magkape daw siya. Wala ba yan ako'y kape? Asan ang bag mo ay, LB? Ay, akala ko. O, LB. May gold, kaya yung bitawan. Yeah. Pumusok ka, nakalive pa kita ko. Oo, itusok mo kami. Like lang. Inusok ko. Like lang, gano'n. Like. Kahit walang views, like lang. Nagtap yung phone niya. Uy, kaya ko nilagay doon, di ba? Parang walang maingay sa pamingay. Oo, yan malapit ka. Nakikitugtog ka sa akin. LB, paano yung maglagay sa ano? Saan din? Yung umiikot na. Ano yun? Tanong ko noon pa, nakalimutan ko. Ah, yung logo doon. Yung logo. May tubig ka pa tayo. Ay, of course! I'm out of water here in my... Usog ka nga siya. Kaya para man, sakto tayo. Wala namang good. Asan yung ano mo, live mo? Pusok. Sabi siya, tigil kasi patugtog daw. Tapos may nag-happy birthday kanina. Tapos, sabi ko para hindi maingay na sabi dun sa ano niya, sa video niya. Kasi siyempre naka-music. Tapos ang ingay ko dito. Naka-live lang kahit linggo man lang. Wala akong live. Ako talaga, linggo lang kasi wala akong wifi sa bahay. Oh, ayan. Umiikot. Umiikot yung wifi. Walang tugtog. Ako, Ako. ang gaganda. Uy, May kasya yan sa anak ko. Kasi pwede mo kasya yan dun sa bunso ni. kasya yan Ay, siya. kasya pala. Gusto mo siya? Baka, pagpili. Panlalaki man. Lalaki man si ate. Ba't hindi mo din sinama sa box mo? O yan yung may ano light para ayun. Mayroon pa nga akong tinanggal din na damit ni Kinsey na pangantandang doon. Doon sa lip. Si Ayor naman. Huwag na sa'yo. Kaya lang di ba kasi naman sa'yo. Pamalaki man bilisan. Pambakay mo. Yung bibigay ka kay Christina, iwan ko sa bahay. Oh, ganito ang isip ka. Matumboy mo man. Hindi kasi ano, yung tatlong pinsan niya, babae, at sa kanya, napupunta yung damit. Ang bahay mo. Kasya nga, sa bunso. Kaya pala sabi mo sa bakla. Magsuklay-suklay sa buhok mo. Sa inyong anak mong buto? Oo, mahilig siya magsuklay-suklay. Nagkape kaya? Kape na. Ano nga, si, baso siya. Sa pambaso. Sa bag. Ganon, nagpaalam ako, kaya nga ako. Sa bag. Sarabi niya, kumuha ka lang. Ay, sa gitna. Sa gitna. Magagalit na naman. Magbalat na ako ng apple. Dala ko yung Kumain ako kanina, inom ako gamot. Hindi man ako makapagsimba. Maingay ako. siya ko kay sila ni Gilgay ka. I-open na yan. Handa mo sa mamaya. Bagayan sa akin dati ngayon. Baka kaya ko na. Sunod-sunod yung mga kanta. Wala nang maingay. Ikaw lang dyan nagsisilip.
Ay. Sunod-sunod yung live ng dalawa. Isa. Yahoo! Team Brave. Team Tigang. Yahoo! Sabi na, tintigang. Team Tigang. Yahoo! Parang naman. Parang hindi matigang. Ano ba? Ligo araw-araw? Dami tubig? Alam mo, yung bugis na siya. Ligo ko, tas kape, be. Sa kape bang alawa? Wala, mag-iwan. Inom ka? Ligo ko lang. Kamong doon, mag-share ako may bayo. Pwede i-share yung baso ko. Hawak ka. Sa'yo na yung virus. Huwag ka nang mag-share niya ako. Wala kang bakterya. Bayo pang meron ka. Ma. Tama dito. Natapon kasi kung natapon na naman. Ibalik mo. Nilagay ko. Sausawan nga, diba? Sausawan lang sa ano, sa apple. Ma. Sausawan. Gusto man yung biyahe. Gusto man dito? Ay, may araw na. Gusto man dito. Kahapon talaga ulan eh. Kukuha ako din mamaya. May giamok di mo dito. Sila may giamok di mo. Sila may giamok di mo. Napapatok mo. Ha? Nagamutay mo dito? Pero malayo din. Ano na yun? Ano yun eh? Mga B yung nandyan. Ayun o. Ah. Nalibre di ka sa ganan ma. Nalibre ka sa ganan ma. Ay, isang oras na ako. Di ba pala yung binakatransfer sa 2 oras ko na to para todo. Wala, 500. Akala ko yun na yun. Hindi. Pink trumpet na yun. Malamig good. Gusto kaya si Jennifer? Meron pa akong isang ano nito. Ay, yung kadala ko pa naman ito. Magpayong kaya para ma... Galing ko. Okay, natag-rating. Parang Jennifer. Nani mo sakto man siguro ning drink. Hindi, wala ka sa loob ko kasi sabi ko, mainit na siya. Okay naman siya, kaya lang yung Basta man natag man. upload ako ng Nakagawa sana ako 4 na kuko. Nagbilang na ako. Bakit sa inyong bukbuk ba? Gawa na nga. Hello! There you are, honey. Thank you so much for dropping by. Meron ka namang moderator, no? May sumilip eh. Siyempre, may one and only. Flex ko daw yung mga kasama ko dito. This is Jen. Say hi. Pilay gasto ba? Kaya ako'y palit. Tapos si Team Face Mask. Ewan ko pangalan niyan. Agnes. Tapos si She Davao. Hoy, She! Si
Si Master from Aparikigian. Pangutan na. Parang di lang ako. Dati kami park. Balik na. Oo, ingna. Okay. Para maka-order, mabayaran. Hindi na ako pala patanggal. Oo, yan. Naglamin. Sabi na ako patanggal sa bahay. Tabangan mo ninyo diha, may lisan. Pati ang kusina, lisan. Ayaw na ano na. Kailangan ng ano, lagto-lagto dito. Parang turo day katantan, ako may mabayad. Putulan ko kaya tong pantalon ko. Ang haba. Itupi mo lang. Oh, sige, pasukot ni Manoy. Pasukot ni Manoy. Tatangkad nga. Order si Tantan, bilang. Ay, wag na kayo magpatawa. May tatahol. May wolf dito, oy. Kaya kuwan na kabigoy na. Oo. Pabayad lang kami. Tatangkad pa ako nito eh. Oh, ina lang to. Paano? Oh, maura Paano to. gagaling? Babalik yung play mo, malulunok. Huwag ka kasing tatawa. Tahol lang ba? Ito kasi pakinig. Puro kalokohan. Minutes naman na. Ako isang oras, 1.80. Oh, masipa. Bahay kung tamtam mo. Sipa, LB. Bahay kung tamtam. Gawa ko, Coco, promise. Congratulations! Makagawa ka sana ng isa. Hindi pa. Gawa ko, Coco, promise. Gawa ko kahit isa lang. Tuwa talaga ako dito sa Isa pa doon naman. Ano ba doon? Ay, di pa rin lang din. Diba, nalasing ako. Hindi ako nakapag-video kayo. Nag-video kayo doon. Ay, may namukadkad rin pala yung nandoon, oy. Mag-hi lang ganito. Mag-hi lang ganito. Parehas? Parehas dito. Hindi, mas ano doon? Mas pink doon. Dito, light lang siya. Baka next week yan, no? Bye. Bye-bye. Pag-amping na. Pag-amping na. Ay, wala na pala. Half day na nga pala ang Muyumuto next week. Ano kasi, exam yan. Exam week. Grade sila. Sana si Victor. Pasok ka na. Baka magkasabay na sila. Ha, sige na pa. Ay, wala na. Kaya ako kaigan. Kanina pa ninigitan. Asa mo rin ka upload? Okay. Yung biya na tayo niya habang. Eh, ano na, daling mo bangko, ano na? Ako lang yung maririnig na ano. Narinig ko eh. Nasaan ito? Wildfire. Wildfire ka dyan. Busy kayo. Busy kayo vlog. Saan na dito ang kalupok? Oo, kung kalupok. Masarap dito mga magdala na mga. Look na ako ng isang short. Padala ka. Ilay ako. Ay, tayo taron. Beliksan. Hindi pa nag-download ka. File. Wala nga, hindi ko mapasok. Meron na. Baka puno yung files mo. Download mo na ako. 128 yung mga gig.
Bili siya. Bili, magkano yan siya? Hi, Veliksan Abdullah. Thank you for dropping by. Ah? Gamot na, Len. Bawa ito, kunin ko atin. Punta ka na. Kasi Para masarap kain. nasunod nga. Kukunin mo pag video, di ba? Kaya siya ka na video. Tapos yan, tapos saka mo. Pag mo siyang kausapin, takbo. Ano na naman, kapag may video na naman ako nagdadaan. Nakita namin mo. Mag-audio ka, punta ka audio. Tapos save file. Uy, ano daw yung sabi niya? Hello, di mana letak niya. Hello? English, please. Bata doon na nakaano. So, nahiya kasi ako. Patingin? Naglulong. May patika. May nagpipicture doon. Tapos inalagay niya yung manika doon sa ano. Kaya lang nagpupunta kasi ako ng long kanina. Hindi ko siya makuhanan. Gusto ko sana rin i-short. Tapos umalis na siya. Hong Kong. We are here at Hong Kong. Oh, sino na yung mag-edit na may lagyan ng logo? Oo. Hindi, sa ano lang doon, di ba pag mag-edit? Ito lang, oh. Pip! Pip. Ay, oo, nakita ko na rin yan. Tapos maglagay ka na lang ng picture. Lagyan mo na picture mo. Sample ng picture. Tapos, mask. Bilog. Yun na. Tapos yung okay mo lang, silain mo lang siya sa logo. Lipat mo lang sa kung saan mo gusto ilagay. Tapos parang Ano yung ikot-ikot? Tapos hanggang dulo. Tapos animation, pag gusto mong ikot-ikot, paikot-ikutin kita dyan. Ito lulo. Ito nga ni, ikot-ikot. Meron dyan, iikot. Ayan, lagyan mo nga yan. Pasok kita dito, paikutin. Saan yung pip? Pip. Tapos, Picture. picture. Kuha ko ng picture. Saan ang picture na ilagay ko dyan? Ikaw, yung anong picture. Video man nakalagay. Uy, pwede bata, no? O, yan, tapos. Oo, tapos mas. Tapos, bilog. Ilipat mo lang. Tapos, check. tapos hilahin mo na lang. Animation mo na. Animation pala daw. Animation. Asa ng animation? Kung Look. Gusto mo kung paano ilaan. Andun pa sa look mo. look. Diyan may iikot-ikot. Diyan yung may rep. Hindi dyan pwede gamitin. May bayad yan. Alin ang may bayad? Itong mga pro. Hilok. Itong mga pro. May bayad yan. Hindi, iba na yan. Eh, dito ka gitna. Gitna. Yung pili ko lang naman ha. Pwede ka naman pili mo na. Tapos hinay-hinay. Ganyan nila. Gusto ko okay Bakit wala? Eh, bakit ganyan lang?
Tapos ganyan, check. Pag okay na. Na-check mo daw, te. Muna. Dali. Balik sa mas. Mas. Balik sa mas. Bilog. Check. Hindi man sa bilog. Oh, inerase naman yun. Ano, eres? Hindi, andun. Mas daw. Ulit. Mas. Bilog. Bilog. Bali siya nagbilog. Bilog yan. Kasi magpili ka. Magpili ka. Iiyakat mo ba yan? Basgay. Tapos makita dyan pa. Tapos, animation. Labas na yung animation, di ba? Try to ba? Hindi man yan bilog. Kasi yung picture mo hindi malaki. Paano yan? Pailiit eh. Oh, pwede na din. Hindi man bilog, oy. Magbilog yan. Ang bilog ang mundo. Bilog nga. Oh, haan, yung picture mo, haan nga, dakkel. Ay, iidaksel. Abay nga nakagudwa man. Tapos ata bilog na dapat ano ka na di picture awamad buwalag na. Supay. Ulitin mo yung mga nakasabali na picture. Mapanak. I-delete mo kay lang. Ang I-delete mo ajay. Delete ajay data picture. Asan ang delete? Dati X na ay na X. Man. X na dyan na X. Eh? Tapos ulit. Beep. Beep. Inulit na nga ron. Ay, inulit ko. Suma lang ata ajay tatay kasi basit na. Ay, kailangan dakpul. Ay, mga dakpul. Full body, ganon. Hi, Manang Twisty. Hello, friend. Ay, nadididya. Dati background. What? No, Tapos, bilog, mas. try mo daw. Oo, yan na. Ipangatong yan. Ang napilong na tapos maala dito. Ano pa? Fix mo lang kasta. Oo, diba? Kung pwede mamadagkalin. Guyudom. Adyo saging. Siya ako nagbayad. Ah, tinihaan. Ang gudwa kay latat ko yung naging nagayam. Di saging bayaan po siya. Basta lang. Tapos, Tapos, Nagulat animation. kaya natinala kayo. Ano guyudom? Tinatakal nila? Ha? Tinatakal nila? Hindi, talaga ganyan yan. Oh, meron ako. Oo, takal. Ayun, ha? Yung tinatakal, ganun. Meron plus. Gada ipalas ko. Nagpili ka pa, hindi ka dado. I think, Dabayan na. Dabayan na. Basta pagpanunan. amin mo eh. Nakakipin mo, tag-rin ka ta. Tapos, dara-dara. Ito nga, guludon nga na dyan. Tapos, ang mga nagmamahal. Tag-rin ulit. Meron pa pala ta. Kaya lang. Yeah. Oh yeah. Nakagawa na ako. Nakagawa na, hindi pa naman nakasave. Ito i-save ko. O, pa yung music na. Ayaw ko yung music. Ay, atan. Atan? Nakadilaw eh. Oo, atan. Basta dahil yellow na din. Nakulaw ka. Nakulaw dun eh oh. Yung ano kaya, hindi ko napapansin to kasi matagal na eh. Yan. Ito yung nga video dito. Ay dito eh. Bukas, maghahatid ako ng lunch ng 11. Hoy, may binigay si Karen. Alis ako ng 11. 11:20. Send it ako bahay. Mabubuksan. 5 yung bukas ng school. Dito doon. Lalabas ka na. Matay board.
Pero bangon kaya. Alin? Sabi ko, alas 11. Sabi ko, alas 11:30. Kaya ano to, para bigay ko yung damit. Makabangon daw kaya. Yung saging. Ha? Saging. O ano, pwede alas 12:30. Ganun. Pag nagsundo ako na We are here at Hong Kong, Beliksan. Matutulog si Mumuhay. bago ako magsundo, magsalubong tayo. Sige. Nakalimutan ko kasi. Naalala ko kanina, nakalabas na kami. Ayoko nang bumalik. Bumalik siya sa Diamond Hill yung si Dandan ang kaibigan ko. Kasi di ba hindi kami nakatulog kasi ilang minuto lang kami. Inanda niya para sa akin. Oo, tapos nagtatanong siya sa akin saan ba siya. Nandun daw siya sa Beko. Binili niyo yan? Pwede ka pala Hindi na ako magre-reply kaya man. maagas na kumain. Tinuro-turo ko na nga eh. Hello, 3 viewers. Team Brave Yahoo! Hindi naman kita. Parang ako may kailangan dyan, no? Kasi hindi ako marunong mag-ipon, eh. Iba daw yung kasi kapag nag-iipon ka daw, mayroon kang pinag-iipon na dati ka man, alagay. May, ano ka na, sabihin mo, para saan sa kasi pag buwan ka, hindi ka nagsalita na para saan ito. Ay, ganun, ay, ganun. Alikan siya sa akin. Kahit tanong ko dito, may hawakan ako ng konting pera, may kailangan ko ba? Kaya nga, yun, para hindi ka kanina makaipon. Inaantay ka na ni Jen. Masapa ka mga nakandiyon ko. Kapitawan siya. Akala ko. Ayan, no? Ayun, iusog mo to. Tapos, mag-set ka ng price na. Anong password mo? I-pull mo to. Anong password? Anong username? Ganon. Oh, 143. Ayan eh. Hindi, ano na gagawin? Dalawang oras ko na to para ano. Halimbawa, nilagay mo to. Hindi mo na to maiikot. So, kailangan makasiro na siya. Private clinic na pinunta kanina. Agnes, yung Tinsuya Health Center dito lang. Kaya ba ba? Kaya ka. Sa tagal mo na dito sa Tinsuya, di mo ba alam? Tapos ito yung pinuntahan mo, di ba? Ito yung Chestwood eh. Mailang ako. Ay, sorry. Hi, Christy. How's your day? Traveling from Hong Kong side to here. Ayan, nag-awas-awas na yun. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ganyan kami kadami mo. Share ako, tingnan. Ano ang cellphone mo?
Wala pa ata. Pa? 45 pa. Pusong tawi! Wait na namin na ano, bilisan natin. Mga kuwari na. Ayun, sama kita guys. Kita makapito. Mo, ito na naman, hindi ko na naman alam kung paano ko sasaka. Oo, yung ginamit ko, hindi ko alam kung paano sana. Iba to. Bago yan. Walay kong kuhay daw. Kami ko nakabarong. Ba't na ibang Ito mahaba. Ayan na siya. Ala na, ito, dali na eh. Sumobra naman sa haba. Hello. Hello. Umuwi pa kasi ako. Pagod ang buhay na to. Kumusta yung alaga mo? Ay, amo mo. Saan hospital? Ito, gusto niyo ba to? Yung rasyon sa ospital ba? Tapos Kainin mo ba? hindi ko na kaya na matanda. Wow, pepe. Isa. Ano to? Yung ano? Yung matamis? Hindi na, tapon ko ni Miss ako sa Isa pa sa kanya. Hindi man yan magkakape. Ay, di magkape. Oy. Bakit may tapon? Galing kasi sa ospital. Wala ka sukal. Hindi, masarap to. Masarap to. Old Town yan eh. Classic yan eh. May dilaw doon na hindi masarap. Classic ito. May live ako dyan. Ganun yan sa malata. Maliit lang talaga yan. Pumunta dito yung mga kasama mo kanina. Hi, 620. I can't read your name. Thank you for dropping by. 46 minutes. Saan hospital? Andyan din ang alaga ko. Tinakbo kagabi. Bakit? Sobrang sakit na naman? Hindi na natalab ng luya. Umuwi ka muna at naligo. Oo kasi, oo. Nagising ako kanina. Ano, Mas hindi katro. na pala hindi na pala Luya. nagluya. Sabi niya, mga around 7 daw. Hindi na ulit. Natulog ka ganito, basta. Huwag lang hangangin. Okay ka, pero huwag lang hangangin. Wala ka dun. Makasandula. Hindi na ako katulad ng kaninang umaga nung pagkabas natin na sobrang Ito. ngayon yung okay naman sa araw. Kaya lang, huwag lang mahangin. Nabidyohan mo, naumiyak na. 5 viewers, hello. Pinatay ko na yung sa akin. Maraming viewer dito. Hindi, maraming viewer dito. Di ba nung nakaraan? Nakakuha. Ngayon, ngayon ang ano ko lang 22 lang yung pang sikat ko. Sa'yo, ilan na ngayon? Dami na. Wala. It's cold here. Let's gonna eat lunch, guys. Ay, oo. Iyak na siya. Telma.
Ay, huwag mong parinig. Alaga ko nga, iyak ako kagabi eh. Kasi talagang hindi siya makatulog. Galit pa rin to, kaya naiyak. Di ba siya okay? Tinakulit ka ba? Akala ko okay na ba? Naawa na nga ako. Alam mo ba yung kapag titingin sa akin, nagagagan. Kasi Lumalakad siya dahil nagagamot. Pero hindi totally siya na nawawala. Binabagalan na lang yung binabagalan. 2 beses nabuksan yung ano niya, di ba? Ay, nakaano pala. Huwag sa akin ka dyan. Parang may sound ba? Ay, may ano ba? Parang may music. Let's gonna eat lunch first, guys. Ulang ba? Plato? Na plato. Oh. Ay, lagay yung ulam. Meron ako. Diyan sa may ano kung maubos yung rice na isa. Diyan mo. Ako na tubusin natin. Ipang plata isa. Sabaw, baka matakot ba? 4, 6, 7. Ano ka? Bakit may ano sa loob? May tawag nito? Dagdagan ko pa yun, no? Hindi ako nagagisa kaya. Hindi ako nakalimutan kaya. Kain muna, guys. Wala tayong butas mo dahil. Oo, saging ug apple. Alas man si listi po ay si ang tubig ang laon. Ba't na po pa eh? Tulong. Pila ka sa lahat. Oh. Hindi ako nakaatin eh kasi maliit. Pero matigas ang ulo. Ay, Hindi ka ako train yung game. ka na magbubot mo? Ah, chiba. Dito na sa Tinanggal ko na yung sa akin eh. Hindi na ako nakilimit. Kain, guys. Kain. Ang magawas ng baba. Sugat na na sa lalim sa skin. Ano na, malala na. May baka dito ba sa Puro na, malala na tanda. Diba, atinan, atinan, pag may blood yung saliva. Something wrong na sa intestine. Pati yung ano, sa intestine. Bad na yan. Na ano siguro yung basaluya ba? Grabe, ang tatang ng nilo. Oo, sa ano. Oo. Oo, diba? Ayun siguro akala nila makatulong yung nilo. Baka dapat pag cancer di ba ikabi na yun yung balunggay. Sakit mo sa ilong, may bugas na ako sa kanang kumundan. Dapat tayo. Kamayin pa. Gawa niya. Oh, di pa ako nag-ano ha, kami ko ha. Bakit mo naman? Kanina nagtabot-tabot. Anong klaseng kaya? Pangikog sudan doon. Kanante ka. Wala pa akong nagkuhan. Kuha ta itong gamay ko. Kuha tagtalong. Kain. Salamat kung tayo kutsara. Kain ka muna. Mayroon na kung kutsara. Meron din ang ulang kasi dito. Nakasing din pa ba ako? Bakit ang baso? Dito, dito. Tignan nyo lang kung saan nilalagay ko yung Ano na yan? Nakatapon na.
Pag bungol-bungol ba, kaya nag-isip ako dun eh. Ay, sorry. Hindi kasi tayo nagdasal. Hindi kita napista. Hindi kita napista. Mas maganda yan na yan na lang mga tao ang videohan nyo kasi nakatutok sila sa ano. Diba? Doon lang ako. Oo, itutok mo yun. Yan pa nakabigyan. Di ba yung live dyan din naka-video? Tapos nung kanina, Tutok ko muna kayo dito sa may cherry blossom. ayun, sarap talaga ng marino. Pag ako umuwi, lagi, Basta product ng marino. Kasi mahal naman, kaya masarap. nag-restart lang ako. Sabi ka, excited ko nga na bumili ng ganito. Ang yung nabili. Verified ka? Ay, ano, sa agency ka? Sabi ko sa babae, huwag na naman i-agency ako na naman ang sabi ko. Ayaw naman, ayaan mo siya naman ba? Baka sa amin yung wala naman kayong isa bottle ba? Siya na ano. Ayaw mo siya na. Basta ilang sikat mo? Isa magpuan. Hotel. Bakit? Mahal per day, diba? Baka inaantay lang niya yung anak bago mamatay yung mga. $1. Bibigay yung trip-trip. Oo, walang ano dito. Kaya di ako, minsan di man niya Ano kasi, iba't ibang siomay, iba't ibang siomay. Ang building niya kasi yung karne, diba? Hindi yung flour lang. Yan siya kasi. hindi ko na nasundan mo kung hindi nila kagawan ka. Ano ba yung katabi ng welcome na mura yung gulay. Uy, may araw na. Ayun, maganda. Dapat palibhasot. yung halaman na tinatakpan niya.
sakto sa halaman, natakpan yung cherry blossom. Hindi mo nga dyan din? Talaga ko 15 months ako sabi ng doktor. Sabi ko nga, Yung may cancer test? Bumila ako ng kape para kanina umaga. Ang lamig pala. isang araw. Lang sa nakitang stop na siya. Wala nag-therapy test? Pinakabagal na lang nila yung progress. Tapos, nung natulog ko sa'yo, sabi ko sa'yo na, Pero naghihilig yan. Humingi tayo. sabi ko, tapos kagabi, nakakita ng isa, Pag summer, ang payon panangga sa araw. Kapag winter, panangga sa hangin. may nahiya pa kayo pa. Saka muna na, ito pa yung ko kasi yung hangin. Sabi awon niya, kantaan mo. Pagod niya ito ng pula ng kasama maglakad. Huwag ka kasing hangang. Wala nang viewer eh. Wala nang viewer? Yung kayo Sa akin. meron 4. Pagka hindi mukha, okay. O, dagay na natin sa mukha mo. Hindi, mamaya. Paingin nga namin. Ituro nyo nga sa akin yan, kumakanta na lang. Nakalimutan ko. Sabi ko nga, di ko ma-pray sa teacher nag-pray. Sabi ko, okay na ba yan? Balat ng apod. Apa naka? Pupunta doon yung tao lang videohan ko. Paano to? Saan ko? Hindi stand nga daw niya dyan. Oh. Kaya nga, sa patagdiran. Pagkaanas ko. Ay,
Doon mo lagay sa loob. Sa akin nga, nandyan kanina eh. Dito mo sa loob, oh, para ano, para hindi siya... Taas mo pa. Ayan. Saan? Hindi man masarap ang ano sauce. Walang lasa sa ospital. Wala kasi niyan. Ikaw na niya. Oh. Kuskus ka. Wala na ako sa latag eh. Na at tissue, daghan tissue ko. Problema min. Pwede may bawasan mo. Dito mainit to. Sino magkakape? Ayun, mainit. Ay, may mainit siya. Dito sa tumbler ko ilagay kayo matagal tunog. Oo, matagal yun. Maalis ka na? Angel, hello. Wait, bigyan ako tubig. Kinuha ko na. Wala, doon ako share. Kainomon. Inom sa inom. So wala nang tubig to? Ubos niya. Wala, kainumin. Wala. Meron ka tubig. Ang layo pa doon. Kain ka siya. Pagkuhan ko saging, kumain na nga. Saging, sa isa ka. Ikaw, madali yun. Sarap mo saging. May tayong takip ng ano, ng baka. Isa lang ako na. Isa sa sino hindi pa nakakain? Laki masapin mo. Kumain. Lang na yun. Nabilang. Malawa ko na to. Magaling kami sa mat-em. Nabilang na lahat. Mamaya na yung apple siya. Balik. Bilisan mo. Masarap yan kung nabalatan. Balatan ngayon, masarap yan. Nasa balat nga. Hindi ba magiging, di ba yung Kasi kakainin naman, di mo naman. Kalimutan ko dali, ang dami yan dun sa bahay. Kung na maubos ko kainom. Saan yung ano? pagdala, nagod kaya kung ano inom. Yung milk. Oo, inom ko. Yung alin? Ba? Hindi inom. Hindi ka pa makakapagay. Bakit di mo inom? Hindi na lang magkuhan. Iniinom ko. Yung ko lang ubos ko. Siyempre sa isang araw, minsan tatlo. Yung kutsilyo. Hindi niya iniinom ko. Ba't yun? Skim yan, yung masarap. Yan na yun. Galing ko sa Alin? sabi niya, where's the night? Eh, walang tama yan. I-end ko na to kasi kakanta tayo dito. Ay, kagagawa pala ako na to. Dami kasi. Edit kayo ah. Wag puro dismiss ah. Sabi niya nagre-reklamo siya dun sa ano yan. Sabi niya, doon na lang daw siya sa bahay kasi makakapag-edit siya kasi pag dito nauuna daw chismis. Hindi makapag-edit ng kuko tapos sa hapon lang nag-video siya pag uwi. Hindi na ba iangat ko eh. Ano yan siya? Upload ko kahapon, 120 lang ang views. Upload ko kahapon. Ewan ko lang din kung sa upload ko nung premiere na mag-isa. Yung Oh, 955 ka. Malapit na mag-1K. Sana all na lang akin. bye-bye. So far yung paggabi, 480. Nakasahod na yung Elnor Gab mo. Ay yung ano. 6,000. Papa. Sa yung January niya, 76. Lapit na. Ikaw, wala ka na. Wala ka na. Ayun sa'yo. Wala, hindi pa. Ayos. Wala. Dili. Gawa na ng bago.
Kasi, i-apply. Ayos na. Natin ng flowers sa siya. Yun yung hindi na ma-verify, wala ka. Sam, hawak niya yung kutsilyo siya. Huwag masyado. Wala ka naman doon. Parang hindi nagbabasa sa kamay mo. Pupunas ka pa niya. May lotion pa naman pang Ay, masarap yan. Hindi pa rin pala tapos siya. Hindi pa, ang dami kasi. Kasi makakain kasi ang dami. Ang dami. I-end ko na to. Bye-bye guys. Bye-bye. Ang dami nagsasalita. Ah, maritos ka kasi. Galing.